So, welcome back to my channel, Automatic Works. So, nandito naman po tayo ngayon mga sir para magbigay ko ng konting tips and ideas lang naman to. Ito ay regarding sa usapang hard starting gasoline engine cars. Okay? Ito po siya mga sir. Bakit nga ba nagiging hard starting yung mga sasakyan ng mga gasolina na yan? Alright? Umpisa natin mga sir. Ano ba dapat yung dapat nating i-check up para maiwasan natin yung hard starting? Medyo mahaba-haba to mga sir. Alright? Kailangan nyo ng popcorn dito. Una, kailangan natin i-check yung battery condition. Battery volts at load. Dapat meron po tayong monitor niyan. Okay? Dito kasi mga sir, sa battery, malalim po ang hugot dito. Pagka kasi po ito ay pumalo ng 12 volts pataas, pero kulang sa amperahe. Okay? Sa amperes, kulang po siya. Kahit po mag 12 volts o mag 14 volts yan, hindi na po aandar ng maganda ang sasakyan mo pag kulang po sa amperahe. Kailangan po yan, ma-ampere check po yan. Alright? Ampere checks. Kailangan po ma-ampere check up po yan. Dapat sakto po sa amperes yan. Pagkakalam ko nasa 500 o 100 amperes yung 12 volts na battery. Pag bumaba po dyan, weak na po yung battery. Bakit? Alternator ang nag-charge dyan. Hindi po yung battery. Alright? Next, ano pa dapat i-check natin? I-check natin pangalawa is yung battery ground. Napakadami na nitong na-encounter. Battery ground, hard starting na naman yung sasakyan. Hindi lang umaga, hindi lang bagong andar, hindi lang kakapatay lang, battery ground. Okay? Tingnan yung battery ground sa post ng battery, dalawang post at sa body. Alright, tingnan nyo. Baka naman ay kulang kayo sa ground o kinalawang na yung ground nyo sa body. Okay? Next, battery post, positive and negative. Battery clamp. Yung nakaklamp sa post nyo ng positive at negative, tingnan nyo mga sir. Baka naman ay naglulus na o di kaya maluwang na, inamag na. I-check nyo na po yan. Kasi magkukos po yan ng kababaan ng charging ng battery at magiging hard starting na po lalo na sa ground. Okay? Next is yung loose starting relay socket. Na-encounter ko na po rin ito. Start ako na start sa sakyan. Umi-start siya minsan wala siyang start pero may lagitik, minsan may crank. Okay? Nag-loose lang pala yung socket sa relay papunta sa starter. Alright? May relay yan. Ito. Yan, ganyan. Ito yung 30, ito yung 85, 86, 87. Nag-loose pala yung socket na po na yan mga sir. Yan po yung socket niya. Nag-loose yung relay dyan. Akala ko okay naman. Kasi pag sinaksak mo yung relay, sakto. Ngayon, yung pala, naglalaro na siya sa loob. Alright? Doon pa siya tumama sa starting. Kaya mahirap po siyang i-start. Isa po yon. Next. Yung starter niyo po, mga sir, baka madumi na po yung armature. Kung matagal na po yung sasakyan at madumi na po yung starter, yung armature, yung iniikutan po ng carbon brush, iniipitan. Ang carbon brush, ang ipit niyan 4. Ngayon, umiikot po yung armature. Pagka madumi na po yan at maitim na po yung armature na iniipitan yan, hindi na po aandar ng maigi yan. Bakit? Pag on mo na susi, pag start, imbis na diretso sa armature, diretso siya sa kulay itim, sa carbon. Dapat linisin na po yan ng gasolina. Tanggalin po yung itim na yan para hindi po siya haharang sa kuryente na iikot dun sa armature. Alright? Para maganda ulit ang starting nyo. Hindi po siya magiging hard start. Next, pudpud ang carbon brush. Alright. Pudpud ang carbon brush or pudpud or di kaya bungi-bungi na yung carbon brush. Hard starting po yan mga sir. Encounter ko na po yan maraming beses na. Pagka nangapudpud na yung carbon brush, bungi-bungi na yung carbon brush na iniikutan sa armature, kasi sa armature pala nag-stack up na. Kaya pag start mo una, maganda ikot, pero maya mawawala, tapos babalik na naman, gaganda na naman. Yan po yon. Papalitan nyo na po yung carbon brush. Lalo napaka-iksi na lang. Huwag na po kayo manghinayang. Next, loose wire socket to solenoid. Alright? Ito yung solenoid na to. Ito yung solenoid ng starter. Yung mga iba kasing socket nito, sa mga ibang sasakyan, ito naka-fix, naka-bolt siya. Alright? May bolt siya, naka-Phillips screw. Pero, yung sa ibang sasakyan, lalo na sa mga kotse, bunot lang to di bunot. Saksak bunot. Meron siyang pay mail socket. Okay? Pag hindi na po siya na-crimping, naglulus po yan mga sir, hindi na po maganda starting yan. Lalo na kung madumi na. I-crimping nyo na po ulit. Ipitin nyo na po ulit. O maganda,
Solve down nyo na, hinangin nyo na po siya mga sir. Nakasuksok po ito sa solenoid. Yung isang wire na yon. Alright? Next, maduming distributor cap. Isa po yan sa hard starting. Yung madumi na po yung distributor cap sa mga naka-distributor type. Hindi po kasama dito yung mga naka-ignition type, ignition coil type. Okay? Mga maduming distributor cap, linisin nyo na po. Magkukos na po yan ng hard starting. Dahil yung contact ng kuryente, hindi na po solid papunta sa spark plug natin. Next, luma o sirang engine coolant temperature sensor. Sa mga old cars, yung mga engine coolant temperature sensor nyo, make sure na malinis, hindi siya clogging, hindi po kinalawang na sa loob kasi sa tagal niyan, hindi na po natin yan pinapansin. Akala natin okay lang yan, normal naman, umiikot yung pan, pero dapat malinis po yan kasi may resistance po yan ng kuryente, papasok at palabas at nagre-report po yan sa ECU. So dapat make sure na bago po yung engine coolant temperature sensor natin mga sir. Alright? Next, maduming fuel pump filter. Yan. Malaking cost po dito sa sasakyan. Malaking cost po ito sa sasakyan mga sir na hard starting pag maduming fuel filter. Okay? Filter ng fuel pump. May filter po yan, palitan nyo. Baka itinartar na po yan. Kaunti na lang po ang nahihigop niyang gasolina papunta po sa inyong injector. Alright? Next, malfunction fuel pump motor. Alright. So, yung malfunction fuel pump motor na umuugong pag on yun ng susi, sa mga gasoline cars lang to ha, pagka wala na pong ugong, o di kaya ugong lang saglit, kaunti na lang po ang gasolina na nahihigop niyan mga sir. Yung fuel pump motor kadalasan nasisira po yan. Lalo na pagka local, hindi po siya urig, hindi nyo alam na local pala nakakabit, o di kaya sa dating may-ari, luma na yung nakakabit, palitan nyo na po yan mga sir, pagka yan po ay mahina na. Madali naman po yung testingin. Bunutin nyo lang yung injector, yung nakasupply na gas, tapos ilagay nyo sa mineral, pa-on nyo yung susi. Pag on nyo yung susi, lalabas po yung gasolina. Pag kaunti na lang, ay hard starting ka na po talaga yan. Hindi naman po madalas, pero maduming spark plug, pag matagal, napabayaan, hard starting din po yan, kalalabasan natin. So dapat, para smooth, malinis po, meron po tayong periodic niyan na maintenance. Alright? Kasama po siya lagi sa change oil. Lagi po siya. Pag change oil, linis na rin po yan. Okay? Next, singaw na o-ring sa injector. Alright? Iwasan po natin yan na magkaroon ng singaw na o-ring dyan sa ating injector. Sa dulo na injector, may mga o-ring yan. Dapat hindi po singaw yan mga sir. Dahil pag on mo yan, baka makapasok ang hangin or di kaya makapasok ang dumi, madudumihan yung injector mo o di kaya mag-o-open, minsan magugulat ka na lang, pagka pinatay mo, pag start mo ulit, ang hirap na po niyang paandarin. Alright? Make sure na hindi po yan singaw. Next, shorted, grounded wire. Okay? Saan ba ito nag-umpisa? Yung mga shorted, grounded wirings, saan ba nag-umpisa? Okay, ganito yun. Yung crankshaft sensor mo, may signal pulse yan. Baka sumabit na yan sa ground. Body ground. Baka sumabit na yan ng bahagya. Kaya, magkakaroon po ito ng pagkakadelay ng start nyo mga sir. Dahil, hihigupin po ng ground yung positive na pulse na pumapasok dito sa crankshaft na i-report po niya doon sa ECU na ibibigay po niya sa injector at ignition coil. Alright? So, dapat wala pong grounded yan mga sir. Next, camshaft sensor, signal pulse. Dapat hindi po grounded yan mga sir. Baka na naman ganun. Sumabit ulit yung signal. Dalawa po yan. Yung isa niyan is live. Yung isa niyan is signal, pulse. Baka sumabit yan sa ground, body ground mo mga sir. Magkakaroon po ng interrupt yan. Magiging hard starting ka po niyan. Aandar kung sa andar. Kaso magkaka-hard starting ka na po niyan mga sir. Next, ignition coil, signal, pulse. Ganun din. Pagka sumabit ang pulse niyan sa ground, body ground, magkakaroon po ng interrupt yan. Matatagalan ka mag-start. I-start pero matatagalan. Alright? Next is yung injector signal pulse. Yung injector, meron po yan signal din. Pupunta po yan doon sa ECU at yung sa inyong injector. Alright? Pipitik po yan. Pagka sumabit po yan sa ground, body ground o chassis ground, pag sumabit po yan mga sir, asahan nyo po sa apat na yan.
sigurado hard starting po ang kalalabasan nyo mga sir. So, yun lang po yung ating simpleng tips and ideas ngayong araw na to. Sana meron po kayo natutunan mga sir at wag po kayo magsawa. Comment lang po kayo sa baba kung meron po kayong katanungan. Sasagutin po natin. Abot ng ating makakaya. Pag hindi ko po kaya, hindi ko po sasagutin yan at sasabihin ko na po sa inyo na hindi ko kagad kaya yan. Alright? So yun lang, maraming salamat. Automatic Works, mabuhay tayong lahat. Stay safe.